Hello mga ka-Team, ito naman po si Kuya Aaron at welcome po sa aming channel. At kung bago ka dito sa aming channel, don't forget to like, subscribe, comment, and click the bell notification button para updated ka sa mga latest naming posts. Hello mga ka-Team, ito naman po si Kuya Aaron at pansamantala muna natin si-segue itong segment na ito dahil may importante akong sasabihin sa inyo. Merong good news si Kuya Aaron. So, ang good news ko po ay magga-gardening ulit si Kuya Aaron. Kaya kung nami-miss nyo yung aking pagga-gardening, ito na yung aking good news. So, marami tayong ituturo or mga i-expose na informasyon regarding po sa gardening. Lalo na po sa mga beginners at mga intermediate gardeners or farmers na gustong matutong magtanim. At makakuha kayo ng mga additional techniques na pwede nyong incorporate sa inyong gardening or farming technique. So yan po ang aking unang good news. Pero wait lang mga guys, there's more. So ngayon, ako mapapansin nyo sa harap ko, yan ay mga agricultural products na pwede nyong magamit sa inyong pag-gardening or sa inyong pag-farm. Ito po ay galing po sa Agrify Philippines. At ngayon, nasa Legazpi ako, natanggap ko yung mga products galing po sa Agrify Philippines. So kahit saan man kayo, basta umorder kayo sa Agrify Philippines, makakarating sa inyo mga products na in-order nyo sa kanila, okay? You can order this product sa Shopee online. Type nyo lang po Agrify Philippines. Tamang-tama po ito sa panahon po ng pandemya. Lalong-lalo na sa Manila ay mag-i-ECQ na naman. Mas maganda na manatili muna tayo sa kanya-kanyang mga tahanan at mag-gardening. So, umorder na lang po kayo sa Agrify Philippines. So, ulitin ko mga guys, punta po kayo sa Shopee page nila at i-type nyo lang po Agrify Philippines. Makikita nyo yung mga iba't ibang mga products na pwede nyo ma-purchase sa kanila. So, you can order it talaga online. At may isa pa akong good, may mga bagong products ang Agrify Philippines. Baka kung sakaling kailangan nyo ito sa inyong garden, i-type nyo lang ito sa Agrify Philippines sa Shopee page nila. So, yung unang product na ipapakita ko sa inyo, isa sa mga bago nilang products, ay ang 16 pieces garden tool set. Ang 16 pieces garden tool set ay ginagamit po kadalasan sa mga succulents, sa mga cactus, or may mga bonsai kayo or mga malilit na plants, no? Or orchids. The best pong gamitin ang 16 pieces garden tool set. So ano po ba yung nilalaman ng 16 pieces garden tool set? So unahin po natin yung pruning scissor, no? Counterpart to ng pruning snip. Ano mga pwedeng gamitin nito? Pwedeng kung kukuha kayo ng mga cuttings ng cactus at mga succulents or magpo-prune. Precision pruning kasi napakalit lang niya. At ang susunod naman ay brush, pantanggal ng alikabok. At ang counterpart po nito ay ang air dust blower. Yan. So habang naglilinis ka, binoblow mo naman siya. Okay? So yan. So ano pa yung susunod? Yung shovel. Alam niyo naman shovel, pag kukuha kayo ng potting mix ng cactus o succulents, yan, or pang bonsai, yan pwede ito. So ano pa yung mga available? Ito, puncher, no? Soil puncher. Pang-cultivate at kung gusto nyo mag-apply ng mga organic fertilizer or chemical fertilizer sa inyong mga cactus, i-punch nyo, lagay nyo yung mga fertilizers nyo. Then, tabon, no? Okay, tweezer, meron tayong straight at curve, no? Lalong-lalo na ito, magagamit nyo ito sa mga cactus kasi may mga cactus talagang matatalim, no? So, instead na kamay mo lang ang gagamitin mo, ito, mga tweezer. Yan ang mga gamit nito. At pwede nyo rin gamitin ito pang dampot ng mga malilit na seeds. Okay, ito ay ang pang-cultivate dito. Itong shovel na ito. Meron din silang rake, pang-cultivate din at pantanggal ng weed. Merong small shovel na thin at malapad na shovel na small, no? Ayan. Ginagamit din ito pang cultivate. At kung magta-transplant kayo ng inyong mga cactus, gamit na gamit to. Meron din tayong T-label kung saan pwede nyong i-label yung date at pwede nyong i-label yung inyong mga tinanim at pwede nyo rin i-label yung inyong mga plants na kung ano yung pangalan nila. So yan, T-label. Itong susunod, ito ay drainage mesh. Yung iba kasi gumagamit ng bato. Mabigat kasi yung bato. Gamitan nyo na lang ng drainage mesh. Magaan pa, di ba? Meron pang isa, itong bucket shovel. So kung kayo ay kukuha ng lupa, yan, bucket shovel.
Merong pandilig, ito, parang spray can. Precision dahil manipis yung dulo. At kung kayo ay magdidilig ng mga seeds ng mga cactus o yung mga succulent, spray bottle para hindi sila lumubog. Okay? So yan po yung 16 pieces garden tool set. So yung next product na galing po sa Agrify Philippines ay ang organic fungicide. So kung ayaw nyo pong gumamit ng mga synthetic fungicides, organic fungicide, only at Agrify Philippines. So yung next product naman po natin ay ang neem cake. Ito po ay binabasal sa lupa during soil preparation para hindi matirahan ng mga insekto at organic pesticide na rin siya at fungicide. So instead na basalan nyo ng mga chemical pesticide yung inyong soil, gamitan nyo na lang po ng neem cake. So yung next product na ipapakita ko sa inyo na galing po sa Agrify Philippines ay ang agricultural manual sprayer. So ito po ang makukuha nyo. Napakaganda, may iba rin tong kulay. Ayan. So 2 parts lang siya, yung hose tsaka yung sprayer mismo, okay? At ang pinaka-thread po nito, pwede nyong kabitan ng bote ng soft drinks. Okay, so yan ang magiging itsura niya, no? Pwedeng gamitin sa foliar spraying, pesticide spraying, pag-spray sa soil, or pwede rin pandilig ng mga seedlings at mga seeds. Pwedeng gamitin itong agricultural manual sprayer. Murang-mura lang ito mga guys. Kung gusto nyo mag-avail, i-check nyo lang, i-click nyo lang po yung description box. Ilalagay ko yung link doon. At same na rin doon sa mga ipinakita ko sa inyong mga products, katulad po ng 16 pieces garden tool set at yung organic fungicide. So yung next product na ipapakita ko sa inyo galing po sa Agrify Philippines ay ang automatic watering device or auto drip irrigation, no? Hindi naman siya talaga totally automatic, manual pa rin ang paglalagay nyo ng mga bote nito at mga fertilizer o tubig o pang watering. So paano i-apply yan? Gagamit lang kayo ng bote, lalaman nyo na, then ilagay nyo ganyan, okay? So itutusok nyo sa lupa, then i-adjust nyo kung gaano kabilis yung patak ng tubig. So maganda rin ito kung kayo ay mag-apply ng mga fertilizer o magde-drenching kayo. Dito nyo na lang ilagay yung inyong i-drench. So i-adjust nyo na lang gaano kabilis ang pag-drip. Nasa sa inyo na lang yan. So yan mga guys, kung gusto nyo mag-avail nito, ilalagay ko yan doon sa description box. So yung susunod na product na galing po sa Agrify Philippines, isa sa mga bago nilang mga products ay ang 1 liter diamond spray bottle. Napakaganda ng pagkakagawa nito or design ng spray bottle nito. At hindi katulad nito na maliit lang at kailangan mo ng maramihan na i-sprayan, ito na ang bilhin nyo. So, ilalagay ko ito sa description box kung gusto nyo mag-avail nito. 1 liter diamond spray bottle. So yung next new product na ipapakita ko sa inyo galing po sa Agrify Philippines ay ang Osmocote 14-14-14 Complete Fertilizer. Ito po ay slow release fertilizer. Magiging available po ang mga nutrients sa inyong soil for 4 to 6 months. So napakatipid po nitong fertilizer na ito. Okay? So kung gusto niyo pong mag-avail ng fertilizer na ito, ilalagay ko po yung link doon sa description box. So yung next product po na ipapakita ko sa inyo galing po sa Agrify Philippines ay ang 3-in-1 Soil pH Tester. Nag-check po siya ng pH, light, at yung water content dun sa inyong soil. So may mga instruction po yan sa likod. Ayan. Kung ano po, nandyan din po yung mga list ng mga halaman. Kung ano po yung mga requirements nila. So ilalagay ko po doon sa description box yung link nitong product na ito kung gusto niyo pong mag-avail. Okay mga guys, yung next product na ipapakita ko sa inyo ay ang Fish Emulsion, no? Galing po sa Agrify Philippines. Counterpart po ito ng FAA o Fish Amino Acid, okay? Napakatas po ang nitrogen content nito. So maganda po itong gamitin sa inyong mga gulay. At ang kagandahan din po nito is ready-made na siya. Hindi na po kayo gagawa. Alam niyo naman po kasi ito, medyo smelly talaga ito kasi galing po siya sa laman loob ng isda. At base rin po sa instruction ay foliar spray po siya, pero mas mabuti na lang po na idilig nyo na lang po sa inyong soil, okay? So kung gusto nyo pong mag-avail nito, ilalagay ko po doon sa description box yung link po nito. So yung next products na pwede nyo ma-avail sa Agrify Philippines ay ang neem oil, no? So na-feature ko ito sa isa sa mga vlogs ko at ito po ay organic pesticide. Magandang gamitin sa mga sucking insects at mga chewing insects dahil may chemical ito na magre-react doon sa kanilang digestive system. Siguradong
tigok sila pag kumain sila nung dahon na na-sprayan ng neem oil. So ito po ay Parker Neem Tonic, hinahalo lang po sa tubig and then spray na. So kung gusto nyo pong mag-avail nito, murang-mura lang naman, ilalagay ko po yung link nito doon sa description box. So yung next products na pwede nyo ma-avail sa Agrify Philippines, maaaring isa to sa mga kailangan nyo ay ang Effective Microorganisms 1 or EM1. So ready-made na ito, hindi na kayo gagawa ng EM1 at available po ito sa Agrify Philippines. Magandang soil conditioner po ito dahil may mga beneficial microorganisms po ito na nagbe-breakdown ng mga organic material sa soil para maging available po sa inyong halaman. At linalabanan din ito yung ilang mga sakit doon sa ating soil. So EM1 or Effective Microorganisms, kung gusto nyo mag-avail nito, ilalagay ko sa description box yung link para maka-avail po sila. So yung next product na ipapakita ko sa inyo galing po sa Agrify Philippines ay ang Organic Rooting Hormone. Ginagamit po ito sa pagpapropagate seed starting. So na-feature ko nito sa isang mga vlogs ko. You can watch it out. Organic Rooting Hormone. So kung gusto niyo po mag-avail nito, ilalagay ko po dun sa description box yung link ng Organic Rooting Hormone. So, yung next product na ipapakita ko sa inyo na pwede nyo mabili sa Agrify Philippines, maaaring kailangan nyo sa inyong garden at sa inyong farm ay ang Humus Plus. Ang Humus Plus po ay organic based soil enhancer at fertilizer enhancer na rin, which contains also humic acid, potassium at mga organic minerals na kailangan din ng mga halaman nyo sa paggawa niya ng pagkain. Ito po ay safe, eco-friendly at hindi naman siya nakaka-overdose kahit masobra ng inyong halaman. So, ayan mga guys, Humus Plus, available po yan sa Agrify Philippines. Ilalagay ko po yung link nito sa description box. So yung next product na pwede nyo pong ma-avail sa Agrify Philippines ay ang Urea 4600. Meron po itong 46% ng nitrogen. Maganda pong itong gamitin, lalong-lalo na during vegetative stage. So ayan mga guys, Urea, ang brand po niya ay Viking. So kung gusto niyo mag-avail nito, ilalagay ko yung link doon sa description box. So ayan mga guys, yung next product na ipapakita ko sa inyo na pwede nyo ma-avail sa Agrify Philippines ay ang 14-14-14 Complete Fertilizer. Ang brand po niya ay Swire, no? Meron po siyang 14% na nitrogen, 14% na phosphorus at 14% na potassium. At hindi lang yan, meron din siyang calcium at meron din siyang magnesium na kasama. Okay? So available po ito sa Agrify Philippines at kung gusto niyo pong mag-avail nito, i-click niyo lang po yung link doon sa description box. Okay mga guys, yung next product na ipapakita ko sa inyo galing po sa Agrify Philippines ay ang Muriates of Potash 0060. Ito po ay may 60% na potassium. Maganda pong i-apply ito during flowering hanggang fruiting stage para mabigyan nyo ang inyong halaman na mabintog at matamis na bunga at para rin sa overall health ng inyong halaman. So available po sa Agrify Philippines at ilalagay ko po doon sa description box yung link nitong product na ito para maka-avail po sila. So ayan mga guys, yung next product na ipapakita ko po sa inyo na available po sa Agrify Philippines ay ang Epsom Salt, no? Ito po ay magnesium sulfate. Maganda pong gamitin ito kung may magnesium deficiency ang inyong halaman. Maganda rin itong pampabulaklak. Pwede rin sa seed germination at pwede rin panglaban sa mga slugs, no? Ayaw ng mga slugs o mga snails kung inisprayan nyo ng magnesium sulfate ang inyong halaman. So ito po ay available sa Agrify Philippines at ilalagay ko po yung link doon sa description box para maka-avail po sila. So yung mga guys, yung next product na pwede nyo ma-avail sa Agrify Philippines, ito po yung Vermicast. Ito po ay organic fertilizer. Ito po ay galing sa dumi ng ANC or yung mga African night crawler. So kung gusto niyo pong mag-avail sa Agrify Philippines, ilalagay ko po yung link nito sa description box. So ayan mga guys, yung next product na ipapakita ko sa inyo ay ang pruning shear, no? Ito po ay bypass pruner. Available po ito sa Agrify Philippines.
At ito po ay magandang pang prune at pwede rin kung kayo ay kukuha ng cutting. Lalo na kung medyo hardy na ang inyong branches. Bypass pruner, okay? At ang pinakalas nating product na ipapakita ko sa inyo na available po sa Agrify Philippines, ito po ay ang Prevent. Ito po ay chemical insecticide o pesticide. Ito po ay systemic, pwede ring direct contact at magandang gamitin to sa mga sucking insects at mga chewing insects. At siguradong pag nag-apply kayo nito, patay ang mga insekto. Okay? So effective na effective ang brand nito. Prevent. So kung gusto niyo man po mag-avail nitong Prevent, ilalagay ko po yung link nito sa description box. So ayan mga guys, nakita nyo na yung mga products na Agrify Philippines at nagpapasalamat po ako sa mga products na isinare po ng Agrify Philippines sa Team Harvest channel. Malaking tulong po ito sa pagsisimula ko ulit ng gardening. At magagamit ko rin ito, may showcase ko ito sa mga viewers natin kung paano ito gamitin, lalong-lalo na sa mga beginners at mga intermediate gardeners or farmers na gusto rin magtanim. So ayan mga guys, abangan nyo lang yung mga susunod kong vlog ng gardening at gagamitin natin itong mga products na ito at ipapakita natin kung gaano ka-effective ang mga produktong ito kung ito ay gagamitin nyo sa inyong garden. So, isa lang po ang request ko mga guys, kung meron kayong Facebook page, paki-like lang po ang Agrify Philippines. At kung meron po kayong Shopee page, paki-follow po ang Agrify Philippines, i-type nyo lang po. At kung meron po kayong TikTok at Instagram, pakitag na lang po ang Agrify Philippines. So ayan mga guys, dito na magtatapos ang aking vlog. I hope na nakatulong tong video na ito kung saan kayo makaka-purchase ng mga agricultural products o gardening products na pwede nyo magamit sa panahon po ng pandemic. Be safe po sa inyong lahat. Sumunod po tayo sa mga protocols ng gobyerno at sana ay malampasan natin ang pandemyang ito. So ayan mga guys, nagpapasalamat po ako sa mga loyal Team Harvest subscribers, mga likers, mga dislikers, at mga silent viewers na wala pong sawang nanonood po sa aming channel. At kung nagustuhan mo naman ang video nito kaibigan, pindutin mo na yung subscribe button at i-click mo na rin yung bell notification button para updated ka sa mga latest naming mga posts. At kung nagustuhan itong video nito, huwag kalimutang mag-like at mag-comment sa baba kung meron po kayong mga tanong at maaari rin po kayo mag-suggest para po mapaganda namin ang aming channel. So maraming salamat mga kaibigan. Mag-iwan ako ng makatagang habang may Team Harvest, impormasyon ay lagi mong harvest. So hanggang dito na mga guys and hope to see you on our next vlog. Bye-bye!